Nakita nyo kung gaano kapal yung yung snow. Yan ang tawag nilang 20 to 30 centimeters. Hi guys! So, medyo malamig ngayon kasi nasa snowstorm tayo. Tapos papunta tayo sa aking church. Alam niyo naman na iglesia ako, di ba? So, yun. At walang makakapigil sa ating pagsamba dahil kailangan nating sumamba. And ito nga, at naglalakad ako papunta sa bus station. Nakita niyo kung gaano kapal yung yung snow. Yan ang tawag nilang 20 to 30 centimeters of snow. Kaya kung paborito mo ang snow, this is the best freaking place for you. And I'm not sure kung saan yung daan kasi ang kapal ng snow. Tignan nyo naman. Kita nyo. Kapal, di ba? Tapos yung mukha ko mukha na akong durugis na to. Wait na. Ang hirap maglakad eh. Hindi ko alam kung saan yung bus stop. Ayun, nandun na. Kasi lilipat ako ng dako dahil hindi sila nagkakandak ngayon ng church dahil meron silang EVM or yung pamamahayag. Ngayon, papunta tayo sa kabilang church. Well, kaya lang ako nag-video ngayon kasi parang first time kong makaranas ng ganito klaseng kakapal na snow. Kita niyo? Kita niyo yan. Ang kapal talaga. Sing kapal na mukha ng mga taong nang-api sa akin. Anyway. Saan ba yung dito, kuya? Ay, doon pala. Hinanap ko yung yung ang tawag doon? Yung crossing. Yung pedestrian kasi kailangan natin tumawid papunta sa kabilang pedestrian. Tapos titiin ka pa. Nakikitingin pa siya mga guys. Akala naman na nakahagip siya ng video ko, which is nakahagip naman talaga siya kung titingin siya, diba? Ayun, so ako ngayon nagta-travel at tinatawanan ako ng mga tao dun sa pinanggalingan kong church kasi hindi ko alam kung paano tumawid. Paano ba tumawid dito? Wait lang. Aray ko, nalunod ako. Ang kapal. Hindi ko alam kung saan yung tawiran. Ito siguro. Ayan, ang snowplow. Wait lang. Balikan ko kayo. Ayun, so habang tayo ay nakakaranas ng snowstorm dito sa bansang Canada, magbibideo muna tayo dahil may pupuntahan tayo o ibang klaseng snow dito. Napapawalan tayo ng snow dahil gusto kong makita nyo kung paano yung itsura ng snow dito sa Canada. Ang kapal, oh. Tignan mo. Nakita nyo ba? Ayun. Ito yung first time natin makaranas ng ganito kakapal ng snow. Kasi nga bago lang tayo dito sa Canada. And nagpapaulan tayo dahil kailangan nating i-video ang mga nangyayari.
ayun nga, tapos ng ating pagsamba, ang ating church. Nakita nyo naman, ang kapal pa rin ng yellow. At parang walang pinagbago. Parang tayo lang. Joke lang. Ayun lang guys. Ganito kahirap ang ang snow sa Canada. Yung tipong gusto mo tutulog ka na lang, pero dahil kailangan nating sumambak. Alam mo yung spirit of the weekday through our through our faith and through Jesus. Oh, di ba? Napapaka-holy tayo ngayon. Ayun. Nakita niyo ba yung nagpo-flow doon sa sa Brianna's Foods? Bali, nagpo-flow sila ng snow kasi masyado lang makapal. So, makita niyo naman dito. Kapal, di ba? Ayun. So, yun lang guys. Yun lang yung gusto ko makita nyo ngayon. Wala tayong masyadong pag-uusapan kundi yung snow. At wala din naman ako masyadong topic kundi yung snow. Kaya thank you so much for watching this video. At sa mga papunta dito sa Canada, you need to make sure na well guarded kayo ng lamig para hindi kayo magkasakit kasi mahal magkasakit sa Canada. Alam nyo ba yung dental cleaning is about $200? I-compute mo na lang yan sa Pilipinas, magkano na yun. Ano pa pag nagkasakit ka, di ba? Ngipin pa lang yun. Pag nagkasakit ka, na hospital ka, mas mahal yun. So, yun lang. Ayun, so thank you so much for watching Kiko Speaks. I hope you enjoyed our video for today. Very special tong video na to kasi kailangan ko magpa-ulan ng snow. At yun lang. Thank you so much for subscribing and see you next time here on Kiko Speaks. Bye-bye!